Dati ako magnanakaw eh. Dati ako nung araw. Oo. Bagong buhay ako ngayon, kuya. Mas mabuti po yun. Ano sa akin? Po. Ano po pangalan niyo, Tay? Boy. Ha? Yeah, boy. Ano po? Boy. Bol? Bol? Boy po? Ah. Boy? Ah. Yun ang pangalan niyo? Ilang taon na po kayo? Magsikwenta na ako. 50? Ling. So, Cavite po. Cavite? Oo, lakad lang kami. Wala naman sa amin nagbibigay. Wala nagbibigay. Namamalimos po kayo. Oo, kasama na yan dyan. Pangalakal po. Pero- Pero nagbibigay naman kanin. Kanin. Wala kami kanin. Kuma- Nakarakin. Kumain na kayo. Ito, binigay dyan. Binigay ni ito. Yan. Pero taga saan po kayo? Ha? Taga saan po kayo? Makbayan. Anak bayan? Yan ang bahay ko. Ah, dyan lang. Kung kalalabas mo lang ang kulungan. Wala akong city dito. Oh, tapos ngayon nangangalakal na lang po kayo. Eh, hirap nga sa panungan eh. Dati ako magnanakaw eh. Oo. Dati ako nung araw. Oo. Bagong buhay ako ngayon, kuya. Mas mabuti po yun. Ano sa akin ang trabaho? Ganyan po. Namamalimos. Oo. Eh, naawa sa akin. Ano ano mo? Ano ko eh, dala kasi ako sa akin dito. Ito, bilang kita ng kaditon. Sabi sa akin, yung sister. Yan, binibigyan ako ng 1.5 po, ano, kalukuhan. Kaya, hindi naman ako gumagawa ng kalukuhan. Lakaw-lakaw, mga sansin. Hindi ako na. Tumigil na kayo. Eh, dito nga lang, mga nagagaling mga bata dyan. Binagtadya ko mo naman, no? Tumigil na kayo, sabi niyo. Oo, kaya lapit na lapit sa akin. Baka masabit yung kalitong ko. Sila yung sila, kuya. Ngayon, kaya ko na, hindi ko na pinapansin eh. Yung nagagaling, nag-isip ko ng mga ano, jogging eh. Eh, pinalayas ko ko. So, kalitong ko, nawala nga eh. Bagong-bago yung kuya, galing tulo pa yun. Baka maglakaw-lakaw sa ano. Tama yun. Pakahinga naman tayo ngayon yan. Mamaya naman. Pero Oh, lang po. 50 na kayo, dapat, di ba? Oo, oo. Ilang taon po kayo sa kulungan, kuya? Ayun, nakakita ko mga dalawang buwan din. 2 buwan. Kasi nalala ako ng Mas okay na yun, maghanap buhay na lang kayo ng marangal. Marangal. Marami namang tao. Nakilala ko dyan. Eh, malaga ko yun. Nasaan na po yung ngayon yung dalaga niyo? Saan po kayo nakatira, ate? Yung sitwasyon, Nag-aaral po siya? ha? Nag-aaral po yung anak ninyo? Wala na yun. Nasa lola niya eh. Ah, inalaga. Ngayon po, napapanood po kayo ng mga tawag dito, ng mga kababayan natin, kaagapay. Oo, lapay. Ah. Tawagin mo naman sa Kasi TV. binabahagi natin yung kwento ng buhay ninyo. Ano yung nararanasan natin ngayong pandemya, ang hirap ng buhay, di ba? Oo, yun na. Kasi lockdown pa ngayon, kuya. Kababayan na Naghihirap. naghihirap at gusto natin ipakita yun sa mga kababayan natin, mga Pilipino. Ayun, ganun. Tama yun, kuya. Puri ka ron. Kasi syempre, ang boses ng mahihirap ay yung Marunong sila yung talino nila. kapwa nyo mahirap din. Oo, At- buti nga kayo, kuya. Nakakatulong kayo eh. Oo. Ikukwento lang natin sa kanila, Oo. di ba? Malay nyo, may Makatulong tumulong sa inyo, sa inyo. Oo. Kaya tatanong ko po, taga saan po kayo? Saan kayo palagi para kung may makapanood man na gustong bumisita sa inyo, tumulong sa inyo, Oo. paano nila kayo matutulungan? Saan po kayo mahanap? Hindi, dito lang kami, kuya. Diyan ang bahay ko sa Texas, kuya. Oh. O sabihin nyo po, ano po ang bahay ninyo, number ng bahay ninyo? Ay, lumabang pa kami, kuya. Magulo dyan sa amin eh. Marami nagaganyan, nag-drugs eh, mga nagsasabi. Delikado kumakot sa amin dun. Pero hindi, ibig sabihin, saan kayo palagi nag-i-standby Dito para lang. dito sa Ito, anong pangalan? ito, San lugar Andres na to. Street to. Oh, ito lugar na to. Dito po si Kuya palagi nag-i-standby. Oo. Kung gusto niyo po siyang tulungan, bisitahin, bigyan ng grocery, bigyan ng damit, mga pwede niyong itulong ngayong pandemya. Pwede niyo pong bisitahin si Kuya dito sa San Andres Street po. Ayan, sa dito po, kuya.
Anong pangalan ng ano na to? Dito sa may... Division to kuya. Dito. San Andres pa rin to. Oo. Sa may basta sa may pagitan ng Giginto. Giginto, yan. Quirino. Quirino. Ayan, Nandito po si Kuya. Oo. Sa akin, ako nakauna, tapos ibibigay mo dun sa iba. Yung ganun. Kaya, ngayon, ginagawa ko na, babayaan ko na lang. Kaya, tapos, yun, sige, nyo na yan. Huwag lang kayo ano sa akin. Pag kayo na-tsempuhan ko, papahuli ko kayo. Eh, nagkaganon din. Kaya din may magnanakaw din babayaan ko na lang. Eh, papasok ko na naman ang kulungan dito. Bayip sa kulungan nila. Ano, nakawan na ako eh. Ninakaw pa yung mga Oo, nakasabit yan oh. kinuha. Oo, nangalakal din. Nangangalakal din. Oo. Iniwan ko lang itong kwanitong ko. Pagbalik ko wala na yung damit ko. Pinagbintangan ko yung kasama ko, nagalit ko rin, nag-away kami. Oo. Tanong ko siya yung gamit ko dito. Iwan ko, sabi ng kasama ko. Siyempre siya pagdududahan ko siya iniwan ko yung kariton eh. Sabi ko gano'n eh. Baka nasaliran tayo eh. Nasalisihan. Oo, nasalisihan. Tingin ko lang eh. Nangangalakal din, ganito rin, yagit. Yagit, kinuha yung mga gamit. Oo. Pero wala namang lamang mga importanteng gamit. Meron, martilyo, Ano pa? flies, Flies. damit, bisang ko. Lahat na. Oo, pagtrabaho ko sa construction yun eh. Construction. Oo. Dati nagtatrabaho pa kayo Oo, dati sa construction. Fresco ko, Quezon City. Ngayon wala pa kaming trabaho ngayon. Gawa na yung building dun eh. Oo. Naghantay na lang akong follow up. Natatawag sa inyo Oo, para. tawag sa akin. Kaya, Siguro pag nawala yung pandemya, marami na ring trabahong bubuksan ano. Oo. Nagawa na namin sa Fresco eh. Quezon City. Pinapalapag yun oh. Eh, gumana ako ng 5,000 doon. Namatay naman nanay ko. Natake sa puso. Natake sa puso na Eh, blood din kasi nanay. Patay. Eh, sumilda ako ng 5,000. Buti ka mo, nakasimbol ka agad ng kariton. Pag uwi ko naman sa amin, namatay nanay ko. Natake sa puso. Saan po namatay? Kaya sa bahay namin. Natake. Dito mismo? Oo, dyan. Sa Tuason? Oo. Kuya, anong may bibigay po ako sa inyo kuya. Ano? Pambili niyo na po ng pagkain mamaya. Kailan pera Ano? na Ano? Bibigyan mo ng Ano? Kain kayo kuya ano? Sige po. Di bali po. Ingat po kayo ha. Sige po, bilhin nila kayong pagkain nyo ha. Sige po. Sige po kuya. Ingat po kayo ha. Po, narinig po natin yung kwento ng mag-asawa dito sa may San Andres, Malate, Manila. Nagkwento si nanay kung sa kanya. Medyo natahimik si Mister, yung asawa niya. Kaya dahil nga hindi matahimik si ate sa salita, binigyan na lang natin ng tulong sila, makakain sila kahit hindi. Pambili na ng pagkain. Yun nga mga kagapay, maraming salamat po sa panonood ng mga video ng ating YouTube channel, at mabuhay po kayong lahat. Mag-comment na lang po sa baba kung mayroon kayong mga karagdagang suggestion, katanungan, gustong tumulong. Iwan na lang po kayo ng comment, at pakishare na lang din po ang video ito para may pamahagi natin ang kwento ng buhay ng ating mga kababayan, at baka sakali naman may makatulong sa kanila. Maraming salamat po. God bless po mga kaagapay, and stay safe.